I have boyfriend and his name is JD. Siya yung tipo ng taong kahit masakit, mamahalin mo pa rin ng paulit-ulit. He's my first boyfriend. At the same time, my first heartbreak. He's my best friend, my brother, my savior, my stress reliever, my kind of unrest, happiness also, my inspiration. Siya ang kauna-unahang nakasuporta sa lahat ng gusto kong gawin. Kaya sobrang laki ng tiwala ko sa kanya. Sobrang naging palagay ako. I already can see my future with him. I want him to be my last. But then, mapaglaro ang tadhana. He cheated on me, but still thanks to God, umamin siya. Pinilit kong kalimutan. Sinubukan ko. Tinanggap ko siya. But every time na maririnig ko siya, nakikita ko siya, oh my, nakakausap siyang iba. Bumabalik yung sakit. Bumabalik yung trauma. Bumabalik yung mga tanong. At sana, hindi na lang nangyari. Yung mahal na mahal mo siya. Kaso may kasama ng pero at paano. Pero paano kung gawin ulit niya? Mangyari ulit. Masaktan na naman ako. Naging sanhi ng away namin yon. Yung bigla akong iiyak. Then, babalikan yung nagawa niyang kasalanan. Every time we argued, we broke up. Napapagod. Dahil paulit-ulit na lang. But then again, nagkakaayos at napag-uusapan. Marinig ko lang siya ay okay na. Kusa akong bumabalik at ganun din siya. Then, I saw him. Binalik din niya yung dating kami. Nakita ko ang pagbabago niya. Pero nandun pa rin yung takot. Every time na palagi siyang may rason, mas lalong sumasakit. Pero, nananahimik ako. I want to trust him again. He admit that he liked someone attracted. He was sorry. Tinanggap ko ulit siya, pati ang reason niya. Nagtiwala ulit ako sa mga paliwanag niya. Ayoko siyang mawala. In the end of the day, kahit masakit na, sa kanya pa rin ako kumakalma, sumasaya. He's a good man in many ways. I know he loves me because I feel it. Nagtagal ng taon, then I meet someone. He was nice, and we become friends. His name is Pierce. Nagsimula akong pagkumparahin sila, pero sa huli, panalo pa rin si JD sa akin. Kaso, naglaro ulit ang tadhana. Hindi na ako naghahabol. Hindi na ako namimilit. Yung dating gawi nawala. Then, it comes to JD. Bigla na lang at hindi ko na rin inaasahan. Nawala yung tanong, yung sakit at ang kasama ko noon ay si Pierce. Yung taong kakikilala ko lang. Naging malamig ako. Pakiramdam ko, alam ko na ang rason. Nabaling na yung atensyon ko sa iba. Okay na sa akin lahat. Hindi ko na siya makausap o naiisip ko na baka may iba na siya. Nagsimula akong magustuhan si Pierce. So umamin ako kay JD. There's someone. Hindi ako nagulat nung sinabi niya na alam niya. Palagi kaming magkausap ni Pierce, but still, ang topic pa rin ay si JD. I always talk about him. Kasi halos lahat naman ng ginagawa ko noon,
konektado kay JD. Nandun siya sa lahat, nakasuporta at hinahayaan ako kung saan ako masaya. I like Pierce, but I'm still into him. Siya pa rin hanggang ngayon. Hindi si Pierce ang gusto mo. I know that. I can't feel it. Sinasaktan mo lang ang sarili mo. Ramdam ko ang galit ng kaibigan ko. May iba lang akong gusto. But with that I know, I already cheated. They had passed and turned into weeks. Hinahanap-hanap ko na ang presensya ng ex ko. Then one day, we talked. Nag-usap ulit. Eto na naman ako. Bumigay. Hindi ko kaya. I miss him. I can hear that he's okay now. He's happy. I already can feel it. Kung babalik ako, masisira ulit yon. Masasaktan ko na naman siya. Sarili mo na muna. Please lang, hayaan mo na lang siya. Magkakasakitan lang kayo ulit. Sabi ng kaibigan ko nang magkamabutihan ulit kami ni JD. Yeah, she's right. Hindi magiging mabuti kung magiging kami ulit. Sisirain ko lang ulit siya. Sorry, ayaw kong mawala si Pierce. He makes me happy. Hindi niya ako iniwan. Okay, naiintindihan ko. I'm sorry. Bumalik ako. Naramdaman ko ang pagbabago niya. Nakita ko at saksi ako. Pero hindi ako makakabuti para sa kanya. I miss you. I'm sorry. Saan ko sa isip ko, I can't suffer alone. He deserves more. Makakahanap din siya na mas makakapagpasaya sa kanya. Pasasalamatan din niya ako soon. Hindi ko alam kung si Pierce ba ang kinukonsinti ko o ang sarili ko. They had passed again, turned into weeks. Mansari dapat namin ngayon. I waited for him, but no sign of JD. I pray, nang hihingi ng blessing, na kapag nakausap ko siya ngayong araw, I take the risk again. Babalik ako. I want him back. Nag-text siya. Binati niya ako at na-miss niya raw ako. Mag-iingat daw ako at kung ano-ano pa. Nagsimulang tumulo ang luha ko. God, I miss him. Then, I called him. I hear him. I can feel that he's okay now. I can feel that he's happy. Noon, masakit. Pero, thanks God, wala na yung sakit noong na-stalk kita. Lalo na nung marinig kita ngayon. Dapat masaya ako. Pwedeng magtanong. Ano yun? Wala. Don't worry. Walang iba. Pero bakit ang sakit? Dapat masaya ako kasi narinig kong wala pang iba. Umaasa ako na hinihintay pa rin niya ako. Tumawa ako kahit umiiyak. I want to make him feel na masaya ako. Habang kausap ko siya, chinat ko yung best friend ko. I want him back. Minute had passed when she replied, No, stop it already. Okay na yung tao. Maging okay ka na rin. Move on. Be happy for him. Doon ko na hindi napigilan umiyak. Can you do me a favor? I asked JD. Yan na naman yung favor na yan eh. Reklamo niya kaya natawa ako. Hindi to ano? Sabi ko, ano yun? Tanong niya. Kapag dumating na sa point na gusto kong bumalik. At kapag nangyari yun, huwag mo na akong tatanggapin ulit, okay?
Kahit anong sabihin ko, huwag ka nang babalik sa akin. I try not to cry, pero traitor ang mga mata ko. Ang sama naman ng ugali mo. At tumawa siya. Naiiyak na naman tuloy ako. Ang dami kong ginawa para maging okay ako. But, yeah, I'll try my best. Mas lalo akong naiyak nang marinig ko yun sa kanya. I want him back. I want to be happy again. I want to be okay again. I want to be with him again. But I choose not to. Because I can feel that he's okay now. He's already happy. Without